Hello mga kaswang, bago natin simulan ang kwentong ito, hinay-hinay lang sa kape. Naniniwala ba kayo sa duwende? Ang sabi ni Tia sa aming magpipinsan, ang mga duwende raw ay talagang maliliit. Sa sobrang liit nga raw ay mahirap itong magpakita. Maliban na lang kung kusa silang magpakita sa iyo. May dalawang uri raw ng duwende, isang mabuti at masama. Pero kung gagambalain mo sila, tiyak na parurusahan ka nila. Ako si Marina. Ikukwento ko sa inyong paano at ano ang naging karanasan ko sa duwende. 7 taong gulang ako noon nang una kong makakita ng duwende. Hindi eksaktong duwende pero sigurado akong duwende. Ang gulo no? Marina, tama na ang laro. Maligo ka na at matulog ka na. Tanghali na. Malakas at nakakabinging sigaw ni Mama mula sa bahay. Nasa sala siya at nasa labas ako, pero rinig na rinig ko ang boses niya. Annalyn, halika na. Mamaya na yan. Matulog ka na rin. Sunod na malakas ng sigaw ng nanay ni Annalyn. Sige, mamaya na lang hapon ha. Ani ko sa mga kalaro ko at agad na tumakbo pabalik ng bahay bago pa ako paluin ni Mama. Maligo ka na Marina. Pagkatapos kumain ka, tsaka ka matulog pag tuyo na ang buhok mo. Bili ni Mama habang abala sa panonood ng telebisyon. Iyon talagang libangan niya sa araw-araw. Opo Ma, sagot ko at agad nang naligo. Pagkaligo ko, sinunod ko ang sinabi ni Mama na kumain muna. Nagbihis lang ako at dumiretso agad ako sa lamesa dahil nakahanda na rin doon ang pagkain ko. Sigurado ako na inihanda na iyon ni Mama bago pa ako matapos maligo. Matapos kong kumain ay nanood ako sandali at saka ako dumiretso sa kwarto para matulog na dahil natuyo na rin ang buhok ko. Ilang sandali lang ay inaya na rin ako ng antok. Nang magising ako ay hapon na. Lumubog na ang araw at malapit ng kainin ng dilim ang kalangitan. Mabigat pa ang talukap ng aking mga mata at parang gusto ko pang matulog. Naupo ako ng dahan-dahan sa kama ko at sa hindi inaasahan ay napukaw ng isang maliit at itim na anino ang mga mata ko. Naroon iyon sa pintuan kong nakaawang ng konti. Kitang-kita ko ang isang maliit na anino na tila ba nakatayo doon. Kinusot ko ang aking mga mata at ilang sandali pa ay bigla iyong gumalaw at tumakbo paalis. Nanlaki ang mga mata ko at sinimulan akong kinilabutan. Ma! Malakas at mangiyak-ngiyak kong sigaw at hindi makababa sa kama dahil sa takot. Marina, bakit? Mabilis na tumakbo si Mama papunta sa akin at may hawak pang sandok. Mukhang naabala ito mula sa pagluluto niya sa biglaan kong pagsigaw. Bakit? Anong nangyari? Nananaginip ka ba ng masama? Nag-aalala niyang tanong sa akin nang lapitan niya ako. Sinilip ko ang pintuan at hindi ko na alam kung saan na napunta ang aninong iyon. Ma, may nakita akong anino doon. Natatakot kong saad at itinuro ang pintuan ng kwarto ko. Nako, baka multo. Ani Mama at napabuga ng hangin. Mabilis naman akong umiling. Maliit na anino Ma, sobrang liit. Ganito kaliit. Ani ko at sinukat iyon gamit ang 2 daliri ko. Kumunot ang noo ni Mama at nilingon ang pintuan kung saan ko iyon nakita. Ilang sandali rin siyang natahimik at tila ba ay nag-iisip. Ma, ano yung nakita ko? Tanong ko sa kanya nang hindi siya makakibo. Sa sunod tawagin mo agad ako kapag nakakita ka ng ganun ha. Ganon kaliit.
Bilin niya sa akin na para bang delikado ang nakita ko. Ano nga yun, ma? Tanong ko ulit at bumuga siya ng hangin sa aking harapan. Ay, Marina, baka anino ng isang duwende ang nakita mo. Tugon niya sa akin at labis na nag-aalala ang mga mata. Duwende? Walang alam kong tanong. Ikaw kasi, baka mamaya ay kung saan-saan kayo lumulusot nila Annalyn. Baka may nagagambala kayo mga duwende. O baka mamaya ay ginalaw niyo ang tirahan ng mga duwende doon. Malapit kila Annalyn ha. Mahaba niyang saad sa akin. Anong bahay ng duwende, ma? Marina, ang duwende ay maliit. Madalang ang nakakita ng duwende. Pero na lang kung magpakita talaga sa iyo. At ang bahay ng duwende ay yung lupa na tumataas, yung punso. Wag na wag mong gagalawin yon. Isa pa, makikiraan ka nga kapag dumadaan ka sa mga puno. Galit na paalala sa akin ni Mama. Iyon ang unang beses na nakakita ako ng duwende. Doon ko nalaman ang tungkol sa kanila. Kaya simula rin ng araw na yun ay palagi akong nakikiraan. Dahil sabi nila Mama, maliliit ang mga duwende. Maaaring minsan ay natatamaan namin sila sa paligid namin at hindi nakikita dahil sa liit nilang taglay. Duwende? Huwag mo nga kaming niloloko, Marina. Hindi naniniwala na saad ni Annalyn nang ikwento ko sa kanila ang karanasan kong iyon. Ay Annalyn, ako naniniwala ako kay Marina. Kasi sabi sa akin ni Mama, totoo raw ang mga duwende. Kwento naman ni Lolita at naniniwala sa ikinukwento ko. Nasasabi mo lang yan kasi hindi mo naranasan. Ani ko kay Annalyn at hindi naman na umimik ito. Nang lumaki ako ay hindi naman na naulit ang karanasan kong iyon. Pero ang tita ko na minsan ay nauwi sa aming bahay para dumalaway. Ibinahagi sa amin ang kwento niya sa mga duwende. Sumisigaw yan. Ang sabi sa akin may nakita raw siya na maliit na anino sa pinto ng kwarto niya. Kwento ni Mama kay tita. Alam mo, nakaranas na rin ako niyan. Maraming beses na. Wika ni tita at nilingon ako. Yang si kuya alam niyang na halos ikamatay ko ang ginawa sa akin ng duwende. Nailing si tita tila ba hindi niya makakalimutan yon. Ano pong nangyari, tita? Tanong ko sa kanya. Dalaga ako noon, Marina. Nagawi ako sa lola namin sa Bungabon, doon sa Nueva Ecija. Ayun, hindi ko naman alam na halos lahat pala ng mangkukulam at mga elemento ay naroon sa Bungabon. Kwento niya sa amin. Paano kasi ay talagang puro puno doon? Dagdag naman ni Mama. Pasalamat na lang ako at hindi naman ako nakulam. Na duwende nga lang. Ani at mahinang tumawa bago humigop ng kape na tinimpla ni Mama para sa kanya. Ganito kasi yun. Nainip ako noon kaya lumabas muna ako ng bahay nila tita. Wala akong magawa kaya ayun kumuha ako ng bato at binato ko sa kahit saan sa paligid ko. Ang natatandaan at sigurado ako, maaring mga puno at halaman ang tinamaan ko. Ano ba naman ang alam ko? Hindi ba? Hindi ko naman alam na totoo pala ang mga duwende. Ani at bumuga ng hangin. Oh, anong nangyari sa'yo? Hindi ata sa akin na ikwento ng asawa ko yan ha. Hirit ni Mama. Ayun, kinabukasan. Wala pa. Pero binilinan ako ni tita na kinabukasan na mag-ingat ako dahil marami daw mga duwende sa kanila. At baka raw mamatanda ako. Yun nga lang, huli na. Kasi nagawa ko na eh. Bumuga ng hangin si tita.
Ayun, matapos mismo yung araw na yon, nagkasakit ako kinabukasan. Lamig na lamig ako, pero hindi naman ako malamig o mainit. Sakto lang ang temperatura ko kaya alam namin na wala akong lagnat. Maputla na ako noon at hinanghinana. Lambot na lambot ako. Tsaka hindi ko talaga kayang tumayo at halos hindi ako makakain. Muling kwento niya sa amin. Sinugod namin yan sa ospital. Wika ni Papa nang dumating ito at nakisali na rin sa kwentuhan ni na tita. Paano ba naman? Wala naman siyang lagnat nung pina-ospital naman namin. Ang sabi naman ng doktor ay wala naman daw dengue o kung ano. Nag-run na rin sila ng maraming test pero walang nakitang sakit sa kanya. E ano pong ginawa niyo pa? Nagtataka kong tanong. Pinatawas ako ni Mama, ani tita. Ayun, pagdating namin doon ay may nakita yung nagtatawas. Huminto si tita at nagkatinginan pa sila sandali ni Mama. Hugis duwende ang lumabas doon nung tinawas ang tita mo. Kaya nalaman namin na pinaglaruan siya ng duwende o baka pinarusahan. Umiling si Papa habang tandang-tanda pa rin ang pangyayari na yan. Paano po kayo nakaligtas, tita? Tanong ko pa kay tita. Tinawag ko ang duwende, ani tita. Lumabas ako noong gabi. Hindi alam nila kuya at mama. Tapos ayun, tinawag ko sila hanggang sa may isa akong nakita sa puno ng papaya. Nakakatakot ang itsura niya. Pero nung lumapit ako at nagsimula ng umiyak at humingi na rin ng tawad sa nagawa ko, pinagbigyan ako ng Duwende Marina. Ang sabi niya sa akin ay wag na wag ko na iyong uulitin. Dahil kapag inulit ko raw ay habang buhay akong magdurusa. Kaya simula noon ay nakikiraan na ako at maingat. Nag-aalay na rin ako ng pagkain sa puno ng papaya na iyon. Hanggang sa mamatay. Pero alam mo ba ang gusto nilang inaalay ay yung mga matatamis, mga candy, tsokolate. Ayaw nila sa mga maalat. Dito ay napapaisip ako. Hindi ko alam kung totoo ba ang kwento ni tita. Pero ayon kay Papa ay mukha namang totoo iyon. Dahil isa rin si Papa sa saksi ng naranasan iyon ni tita. Kaya ikaw Marina ha, huwag kang daan lang ng daan. Bato ng bato o saboy lang ng saboy kung saan saan. Palagi kang makikiraan tsaka huwag kang pumupunta sa mga mapupuno at baka mapaglaruan ka talaga ng mga duwende. Mahigpit na bili ni tita sa akin. Akala ko na ay hindi na mauulit ang karanasan ko noong bata pa ako. Hanggang sa isang araw, may trabaho si Papa at gabi pa ang uwi. Si Mama naman ay nagpunta sa kay tita na tagahain, Nueva Ecija. Mag-isa ako sa bahay nang umuwi ako ng alas 4 ng hapon na yon. Hindi ko na kailangan na magluto dahil may niluto ng pagkain si Mama para sa amin ni Papa. Agad ko iyong ininit at saka ako kumain. Noong gumabi na, gumawa ako ng assignment at pagkatapos ay lumabas ako para pakainin si Lucas, ang aso namin. Wala pa rin si Papa ng mga oras na yon. Pero ang sabi niya ay nasa daan na siya at pauwi na ng bahay. Lucas, ubusin mo ito ha. Bilin ko kay Lucas at hinimas ang likuran nito nang nagsimula na siyang kumain. Marina! Nahinto ako nang marinig ko ang maliit at matinis na boses. Marina! Luminga ako sa madilim na paligid at hinanap ang pinagmula ng kakaibang boses na yon. Minumulto na yata ako, Lucas. Mahina pa akong tumawa. Marina! Doon na ako natigilan
sa ikatlong pagtawag. Muli akong luminga sa paligid ko pero wala akong nakita na kahit sino doon. Hanggang sa dumaan at nahinto ang mga mata ko sa may puno ng bayabas sa gilid ng aming bahay. Sa oras na iyon ay nanigas ako. Pagkaramdam ko ay nanlamig ako ng todo. Malinaw na malinaw pa ang mga mata ko at kitang-kita ko kung ano ang nakikita ko ng mga oras na yon. Mayroong duwende na nakatingin sa akin. Naalala ko bigla ang kwento nila tita sa akin. Hindi nga kaaya-aya ang itsura nito. Ngunit ang hindi ko alam ay kung bakit ako nito tinawag. Hindi kaya balak ako nitong paglaruan. Hindi ako makapagsalita at hindi ko alam ang gagawin ko sa mga oras na yon. Hanggang sa narinig ko ang ugong ng motor namin at dumating na rin si Papa. Nang lingunin ko pabalik ang puno ng bayabas kung saan ko nakita ang duwende, ay wala na iyon doon. Pero hanggang ngayon ay malakas pa rin ang kabog ng dibdib ko. Hindi ko kunento kay Papa ang tungkol doon. May mga duwende na gusto lang makipagkaibigan. Kwento ng kaibigan kong si Annelyn, na ngayon ay naniniwala na rin sa duwende. Malay mo, gusto ka lang maging kaibigan nun. Tsaka swerte raw kapag kinakaibigan ka ng duwende. Dagdag pa ni Annelyn. Kaya naman ng hapon ay umuwi na ay binalikan ko ang puno ng bayabas sa amin. Wala akong nakita doon, pero bumalik ako sa bahay at kumuha ng pagkain at pagkatapos ay inilagay ko iyon sa pwesto ng duwende kung saan ko ito nakita. Siguro naman ay walang masama kung magiging mabuti naman ako sa kanya. Nung dumapo ang gabi, binalikan ko ang puno. Wala nang pagkain doon. Baka kinain ng pusa. Ewan. Baka mamaya aso niyo lang ang kumain. Uwi ka muli sa akin ni Annelyn. Kinabukasan ng ikwento ko ang tungkol doon. Kaya naman sa hapon ding iyon ay muli akong nagbigay ng pagkain. Sa oras na yun ay hindi ako umalis. Hinintay ko talaga kung lalabas ba ang duwende doon. Isang oras ang dumaan at walang nangyari. Kaya naman sa oras na iyon, akala ko talaga ay si Lucas nga lang ang kumain ng pagkain na inilagay ko doon kahapon. O di kaya ay mga pusang gala. Aalis na sana ako nang biglang gumalaw ang pagkain kong inilagay. Huminto ako doon at unti-unti ay nakita ko muli ang duwende na tumawag sa akin noong isang gabi. Natulala ako ng ilang sandali hanggang sa napagtanto ko ang lahat. Ikaw nga, ani ko at natagpuan ang sarili ko na nakangiti. Hello, bati ko. Hindi na ako takot sa iyo. Pwede ba tayong maging magkaibigan? Tanong ko. Hindi ito sumagot at kinain lang ang pagkain. Napakaliit ng pagbawas nito doon. Simula ngayon, kaibigan na kita. Kapag may oras ako, magdadala ako ng mga pagkain. Basta ba lagi mo akong gabayan, pati ang pamilya ko? Ani ko, bago ako umalis at iniwanan na siya. Nang araw na iyon ay nawala ang takot ko sa mga duwende. Hanggang sa isang araw ay may sinisingil ng utang si Mama. At galit pa ang babae kay Mama. Doon pa siya sa bahay namin mismo humiyaw ng humiyaw. Hanggang sa kinabukasan nun. Balitaan mo bang nangyari kay Mare? Tanong ni Papa kay Mama pagka-uwi galing sa trabaho. Oh, ano? Yung babaeng makapalang muka? Yun ba? Galit na sabi ni Mama. May sakit daw. Tinubuan ng mga sugat sa katawan. Dinala na raw sa doktor. Ang kaso nga lang ay wala raw makitang sakit. Kwento ni Papa. Karma niya iyon. Sa sama ng ugali niya baka may nangulam na sa kanya. Naiiling na saad ni Mama. Alam mo,
Hindi malabong kulam o baka naman na duwende. Dagdag pa ni Papa. Natigilan ako at napaisip. Naalala ko ang bilin ko sa duwende. Hindi kaya siya ang may kagagawan ng nangyari kay Aling Mare. Dahil naganap iyon sa harap ng bahay kung saan malapit lang din ang puno ng bayabas namin. Alam mo, masamang magalit ang mga duwende. Kung naging kaibigan mo na, iba ka nga, siya ang may gawa nun kay Aling Mare. Wika ni Annalyn sa akin nang magkwentuhan kami. Nang gabing iyon, dala ulit ako ng pagkain sa duwende. Hinintay ko siyang lumabas para sa pagkain na dala ko. At ang lumabas, ikaw ba ang may kagagawan nun kay Aling Mare? Tanong ko. Nakita ko ang paghinto niya at tinignan ako bago siya tumango. Bawiin mo na. Ayos lang kami. Salamat sa pag-aalala mo. Kinabukasan nga inawala ang sakit ni Aling Mare na naging balita sa aming lugar. Naging matalik kong kaibigan ng duwende. At ngayon na may maganda na akong trabaho sa ibang bansa, palagi kong bilin kila mama na mag-alay ng pagkain doon sa bayabas namin. 5 taon nang umuwi ako galing sa Australia. Napaayos ko ang bahay namin at sinunod nila mama ang bilin ko. Nagumawa ng isang maliit na tirahan doon sa may bayabas. Di sila naniniwala na may kaibigan akong duwende. Mahirap paniwalaan pero totoo ang kwento ko. Oo, hanggang ngayon ay kaibigan ko pa rin ang duwende. At naniniwala na ako na ang ilan kong swerte ay dahil din sa kanya. Masama ang duwende kung magiging masama ka sa kanya. Pero mabuti sila kung magiging mabuti ka sa kanila. Kaya kung may bayabas ka sa bahay mo, huwag mong putulin kasi bibihira na lang